Hindi naman mag-court. Wala na ba igo panuhutan ko siya. Okay, saban. Start ko sir. Sir. Ay lang gid siya tangos gi sir sa di lang gid sir. Ha? Pangusap na makusay. Ayaw gani. I-relax lang. Ay lang, kon lang. I-relax lang gud kon lang lang. Piyong lang gud, wala lang gud. Sa di lang ko ha. Start na ta. Subdara ko libre sir ha. Sa di lang ko na lang. Relax lang daw, baraw. Okay na sir? Nagutok sir no? Tok na yun sir. Humuk lang. Relax lang, relax. Ano na siya? Nanghihilay lang. Sige sir. Balsa ka sir. Lingkod sa sir. Lingkod. Natamang dito sir. Tabang dito. Rasin ka sa basa sir. Kami na ito. Sandin sa pasal sa pulang Cinco down. Ala, ano kamu sok? Relax. Balik sa triga may sir. Balik sa kanan ko kay gagahit ko ko. Pwede naman na. Oh, fast phone. You off sa Basta na gamitin ng sir. Pagutanon gina ko sir. Unay ko. Kaya gamitin mo na, pati mo pangutanan. Dili sir, kana yung tao sir na kasi vital sign gud. Una tanawon mo sir, yung lips, yung mata, unay tanawon gud gudaan kung stable ba siya. Pero kanina nga inani nga kwan sir, kaya pa kayo inani sa mutag kanabit ang hilig og sports. Problema na sir. Ang delikado ng high blood, ganang mga senior dito siya mataas. Delikado na siya. Tanong mo sa kung ano, vital sign. Mag-google. Tulong ka puti. Sir, bangon sa ta sir. Oo. Baliktad na sir, sarili mong ulo sir. Yan lang, sarili mong ulo. Kira sa ulo. Ubos kamay sir, baba kamay. Kaninong spine dito sir, pero hindi ka hindi padulong-dulong, mahirap pa siya. Ay katingala na naanay yung bukong ba. Alignment man siya. Uldo malinaw daw mo nang ito, pero ito mismo makakasisay daw niya na gid. So ay kakuya ko nang niya siya kung dito na tayo kasi mo ganyan, kung nakaka mga pass naman yun. Dito sa mga kwan, pero na siya pero kung na mo lang yun. Wala, di na ko diyan, wala na layo ha. Ako na mo sa akin kataas, kaya binatong ko niyo mo. Pwede po, magpapasok mo. Tapos mo uniform.
Relax lang yung mga tiyan, sir. Ayun siya pang usgin mo tiyan. Ay natin ang tiyan, sir. Shoulder. Ayun po. Dikit yung ipon, sir. Ay patay mo muna, okay? Nakawal ta karon sa ilang mga. Inhale, exhale sa ilong. Inhale, exhale. Good. One more. Ito mo, sir. Ah. Tangan yun. Basta sa hawak. Ay, kung naman ako, sir. Isbog na yung bukog. Yan. Nindot na kayong paminaw. Gaan ka na yung paminaw ng minuman. Sakit, sir, no? Gamay. Hindi naman kayo. Mayroon, no? Kurap lang ba? Mamo lang, may istorya di kadaan, nagkuyaw sa gamay, pero no may kuan kasi kay bago pa mag-ugas sir, karon pa magagamukhan ko kinahanglan yung guys. Yun. Pila ka. Tuig sa tugidan nga. Karoon pa tanay nga yun. Tara nahanad na ka para sa amin lang ng pagbabaw, na kayo. Bubok na kayo ng mga kuwan. Sila si kung kuan sir, tanaw sa nawag na pinabilin. Sir, kali mga maglagutok gas ran siya sila. Gaan na ato, pero tingili ay padulong dito. Pero tanaw ba na ko na pinabilin? Hamok lang. Relax lang. Relax na tayo, relax. Kasi inana ko lang. Kaya na may kita sir. Pero, way gas, very na. Pero basta ihumok lang mo, ay bumili. Kaya naarap pa perminti sa limit, ano, dito mo. Ito po na itong dalawang balay. Mas experience yung mga inana sir. Yung sir, sa likod ko po siya na park, itong mga video. Tanaw itong napay, hindi din na nagasa. Kaya relax yung sugar. Ito, wala. Harus na lang ga, utukot mo no. Akin ka karon sa kuha sir. Hawak ko mo sir. Humok lang. Relax lang. Ikas na sir. Uy, ay kanang kuyawan ka. Wala ka man ako na magkuan. Kailangan na kaya naon. Sir, napili yung mga kuto-kuto sir. Ahang tuura ni sir. Kani. Basta na sir. Awin lang din sir. Pero mo manili ko ah. Pwede pa nila. Ay, okay rin. Okay, blame mo na. Hindi na pwede patid tuyo ko. Relax lang sir, wala siya sakit sir. Nagala yung mga na sunod ng lagi. Wala sa Di ka mo ba mag-okay ra mo na electric fan or Pero okay, ito tuyo lang naman buro na. Okay, good. Hindi ko initas pa naman nun. Huwag na ako dili. Hindi mo kaya sa... Ano, agay mo lagi. Kayo? Balik ko sir, balik ko sir. Sabihin ko na siya gawas doon. Kaya na 5 years old pa siya siguro o basketball. Try ka taas, taas. Balik sa tindog sir. Ito bang nito sir? Okay mong kinilas. Kinilasa sa sir. Pag ginawa sa inyong lawas sir, sa inyong sir, ito rin yung sila sir. Gaan, diba? Wala? Wala? Ano naman mo sir? Ay. Nagagad. Nagagad. Katong tingkot dito. Naulukan na luak mo. Ako ba? Pero sir, sige po na. Kusog na kumuha ng paligid isa. Na kayo butoy-butoy lang. Ayun sir, mga kumot sir, katong di ko na kasi mga sir, ang anak sa. Eh, itong ganun. Anak,
Sulayo sa sir. Di? Yung luwag bag wala ba? Wala pa ako pa ng panan. Balikan na yung balik. Sige lang, basta dili siya, natural lang siya sir, basta basta na siya di pa rin siya lagi bukuan basta. Ay mo man tuhod. Ang importante na siya, gasar na siya, pero dito putok sa ganyan, gasar na siya. Pero ang importante na siya sakit, pero dito yung hindi siya, so niya dito sakit kayo may ganang mo. Hindi paminaw. Napang nato si Sikip no? Oh, sige. Hindi na siya. Kumusta po kung gusto? Dili. Ay, sakit. Napa, dia? So, sige, kaya ako ano, Tupo na yan, tiya daw. wala pa siya, pabalik siya talaga siya, tapos sa tasir. Ano yun, puro magtutong mo kasi yung ano wala pa na siya nagtutong, di ba? Tanawa yung mga tikot. Gamay rahing mo tayo po. Kuhatong Tupo kanto. tayo ba? Iyan po kay Didit din. Iyan siya. Kasi siya dagan sa una nga. Laking po ba ka naman. Bumabalik mo. Tara rin mga sa dagan ka mag-jogging. Sobra? Sobra rin. Kanina po tingin lang no kani. Dili. Kanina lagi gamay na siya, bumuk lang kayo. Gawa siya muna no. Gawa sa sir, ano sir? Bumuk lang. Bumuk lang kayo. May na kayo. Ito mo siya yung wala dito. Okay. Tawid siya. Kani siya natawid, kani siya natawid. Awira lo. Balik ka, balik ka sa ulo. Sir, humuk lang sir, right lang sa sir, doagan mo doon. Humuk lang na yun. Okay, good. Ulan sa. Ulan, hayang na sir, hayang sir. Okay lang sir? Ano lang, makabi. Humuk lang. Okay, one more. Okay, good. Humuk lang kayo. Hindi ko na siya o. Balik tindo. Sila sa. Dino. Ha? Oh, may tubo. Lord. Grabe ito, maglakaw ko sa usan system. Magkano ko? Lugi lang. Nunong ko kay... Kung gulong sa'yo, no? Tanaw ba yung luwag ba? Kung napagay siya pin gamay, siyempre di na ito mga one time ka na. Pero kung before, ano siya changes. Nakagito. Okay? Okay, good. Okay, tara, pwede na yung ambak-ambak, pwede na yung dula ka. Diba, tapos bangron. Pero kung kita palabi na upuan sir ha, kaya mga kuhan, mga mild sir takarong kay first time pa rin mo. Ha? Pero hindi ako niyo, okay. Ito mo, mag-stretching ko, ano? Pero kung ganun Hindi ganun. kami kapunta tayo. Ibali na yung kahon. Hindi kapunta na yung speaker. Tiga po. Sige sir, ito yun. Sige sir, okay na sir? Balik sa din sir, one time sir. Pasa balik sir. Sa ano, pakauntihan ka. Sige ron, katulad yung mga pasang ng mga butag ba? Ligit. Nagkakapagod. Which one? Kung hindi yung sir, pwede yung hanap talaga ang bagay niya. Duwag pa siya ng sibali. Buong mo.
Gusto ko gagamitan ko. Ito kay Yan lang. baguhan na yung lawas. Pagkabaho ko na ito sa ano mo. Itong hindi akong kamot kung sa may kuha na niya kong kamot. Ano siya sir, hot compress rin sir. Natan mo siya hot compress diri kada buntagit ay kada magiging matulog. Diri nga. Hindi ako kamot na nakuha na din sa dula, no? Kung sa dula yun sir. Oh. Dili ka na siya diri sir. Tungod sa mga sa banat siya diri mga muscle ba. Oh. Ano to mga tissue diri sir. For sure po, Sa ako mga tabas. sobrang dito na siya pang banat dito. Oh. Mainat. So ayun mga panutan ka ng mga Panutan. ano siya mga sulato mo na. Hindi sakit yung sila. Oh. Muna dapat plastag din siya, no? Munang dito ka ni sir. I-compress lang siya tuloy-tuloy sir. Sunod sa isang semana. Kada gabi ikot diri. Saan ang Cairo daw? Kasi spelling. CHIRO. Sige sir, balik na rin sa concert. Balik na rin. Ayan. Balik ka na po. Balik ka na rin ako ng birasa dito. Yan nga, kung nakapil ka, sakit ka na sir. Karoon lang. Daphne. Wala ka ba? Nag-eat na ko, mana. Ay, you get this one, no? Wait lang, ma. CHIRO. R-O. I-R-O. Cairo. Chiropractic na siya. Cairo. Chiropractic. At R-O. ano? Magyabol, itik ni Paul. Chiropractor. Doon pa ko binayang ipon doon, ha? Ang chiropractic. Doon, lumakas ang gusto na. Napagyabol, wala. Tangtangan. Napagyabol, pero gamay na lang no. Ito yung paras kanina. No? Chiropractic. Tangtangan na lang. Hingi dari siya. Minawat yung sakit dari sakit. Hingi. Wala. Tikas. Sakit. Hingi sa. Ay, sakit dari. Oh. Tikas. Dari ini. Sakit. Wala. Wala. Pero ini yung sakit dari. Oh. Sayang na yun. Dili sa kapag ubog ng tubig sira. Sunod sa tulog oras. Ano lang natural na tubig na kuwan lang. Tubig naman lang kung coke, pwede ra. Kani inani nga kuan ang pangutanon na ako ni injury sa daran. Kay tanaw na ako makikita na ako sa naon, lobser, mata, kuno naman ako. Pero senior pataas na siya, paano jugag mayo. Wala, senior mo niyo. Mangutana jud na naman kay Pero wala mo siya maintenance. kana pang maintenance. Buyawan. Okay, agayan, pala ko bibig Gamay na. lola ko. Wala na. Where's my phone, Dake? Daphne, babe, mag-nurse, makakabipisa si lolo ko. Nagluwag si Ate. Hindi ko nga, nurse. Alin sa rin. Sige, mo magluwa ka there. Nga, pabidyo mo naman tika. Okay lang, you look for the baby of lolo inside the... Kasi po yun pa. Kasi sulod ko, laan ni Joy. Yan, yan, yan. Oh. Diba? Oh. Kasi sulod na ko Ayan, sa mabangin siya. Di na mo pangit. Oh. Ito mo tubig sa dagan siya, kaya lang kuan, kaya lang ng Ito. Hindi sa doon. Sabi tayo mo ang kuan lang? Magpera kita ako sa height. Kung may mas ginagulit ka ako ang kamot sa Manubila. Ako na next. Magpera ko. Ako sa niya, talk na ate o. Slide ko, na-force na ko na siya. Ano na ko. Okay na, pangimala, sir. Ano siya, sir? Yung problema, dili niya maana, di ba? Oh. Di ba dili maana yun, ha? O, timan nyo na, ha? Pero kataman, sige na kayo, lindot na dito. Before and after, man yun, yung hawak ko before and after. Bisod kayo, yung mapan, walay, mabuto. Wala. Oh, speaker. Tika. Ah. Nakakilid ang kaya. Pinasente ko na si Martin. Kasi na-force na ako. Ano ko na ako? Dayon ka ni Maan ako. Hindi siya anak. Kung hindi anak, ba ako na maap. Proceed, ika lang buhay, alam nyo. Oo, sir. Kala ko na timan nyo, kaya pag-ibig. Dapat kayo. Kuya na kayo ninyo eh. Ako lagi ko pa ko nagnono ako kung sa sakit na ko ba. Pwede sa Japan nga ako. Sir? Kaya daghan may gani sila di mo na tupong. Ang bagay nga, tinalang ikingan. Yaka. Dugil iko
Cairo, no? Dugay na po na yung yandak mo? Mga mag-1 month na. Ila? Mag-1 month. 4 months, wala na. Hindi, 1 month pa po. Kaya pa natin. Mag-1 month ba? 1 month pa lang? Oo. Kaya rin. Kaya sa kong likod ay. Emergency, wala kang lain. Oo. Buwan. Di ka balo yung mga classmate eh. Ang hinutay mo na iyahang assistant Ito oh. kung service daw, pwede po. Ano? Kaya ako din kayo nung sinido dito. Nawag lang Siya po kayo mga sa... Pwede na sir, pwede na sir. Pero Nagpalit Pero, mo di yung ano? ako sa Diyan Adawa. daw. Ay, wait. Initay na sir, yung service room niya. Massage mo, gamit nila dito. Wala. Parang massage gun. Massage yan eh. Massage gun. Massage ka din na do. Ano is lahi nga na? Alangan ni kamot sila, wala kayo manghilutay dito. Okay daw, 50 Salamat, Ay mo nagipalit ninyo do? Wireless daw, wireless. Hindi man niya complain sa Ano iya mo yun, likod. Meron na sir. Do, asa mo ka do? Muli pangbuwak sa kwan, sa ano lang. Roka. Kani man to i-proceed no? Nara o. Nanana, ramaday na. Ako kay naagi ko yung massage back nga ikdaan. Ikdaan gito. Happy naman. Pero sir, wala kaya siya na kwantaran sir. Kaya di ba ako na one time ganun pero nakagin siya changes. Ha-compress katong gingan ako siya ha-compress sir. Buto siya bubungkang sa atong spasm sa sinang sir. English mo din siya. Pasang ni gamit. Panuot na lang good. Dili, sa mga medical mo sir, di sa buto. Di na po yung panood sa medical. Pasang din. Sa lang doktor ba mo panood, di ba na? Di. Ma'am, relax lang mo ko yung ganun. Sabi lang ko. Relax lang. Oh, yo, koyo. Okay, high blood. High blood na sa ato ang pamilya. Sige, ano lang. Ito, Dip? Oo. Relax ka, relax. Wait lang. Upo. Ha, pa-video ka? Ilami kayo. Ha? Relax. Lami kayo? Relax lang ha. Sabi lang ko, relax lang. Oh! Duta to, uy. Lami kayo magkuto. Hindi ba sila naman? Bernadette pa rin, Papa. Si Mama. Ako? Hindi naman tako. Ganahan ko yung tanak. Dami kayo labot mo. Dito sa mga. First time Ito yun. na ako nakalimutan. Tubang dito ba? Ito na sa kuta-kuta kita. Hito, kwan yun doon yun. Mga wak. Kaya siya ma'am, bisag wala kay kuan ma'am, kani siya buraw na siya massage. Ma'am, murag bibilan sa sanawas ba. Hilti mo spine, hilti mo body ano. Kaya kung hindi siya kay kanang spine mo mo may rocks sa kanang kuan sa buong structure sa body. Kung pahinga ka, mas Paminot ka kayo kung sa mga beans ba nga. Video na akong cellphone. Itgamay. kani siya ma'am, manakaw kani siya, manakaw siya pain ka ba yun? Ha? Kani siya pero dili sa pain. Atras Kailan mo ka siya. na, pang? Di na naman kahit blood pang. Is it working? Why it's like this man is my phone, children? Ano mag-try mo ba? Mitod ka ko. Hi, doon. Unang na yung anak kuya, no? Atong sa utong sa. Katong kuan. Papa, ging anak ko ni mo pang. Nagamay pa ko, nga na ako ang naguto ko na. Kani siya ma'am, na siya pain ka ba yung gamay lang kay Pan man ay proceed man imo nga. Pero mo ana no ni ulo no. Ay mo kamot ilo na. Kasi pwede na kayo ni niya. Johnny, kinamuso. Think around May 30, Nilapunto ko ng dalong ganda. March 30. Mandi na to. Ganda din, bukog eh. Mandi sa. Oh, kana lang. Atong Nagkagay. yung lang ma'am, tanaw sa natin napay kuan diri kay kanya sa tanaw ng mga pagmay. Lami kayo. May misagit nindot kay paminaw. 4, 5, 6, 7, Mawala kami ka na sakit gamay, mawala ka. Sabi na dayon. Hala, okay na. Oo, wala. Nagsaka na niya yung kamot.
Alam mo, yata na ganina. Oo. Winner naman lang yun. Wala, wala. Wala na tupong na dito. Na. Wala naman siya nun. Dahil pagka ang problema na po, katong hinambit na po din mo. Katong di kakakwa na. Ano po na itong problema ko. Ikaw, mulit ka? Massage ka? Inigulit na lang, nalaman niya Ina, siya. pag tanaw diha, yun sa diri ni Kuya, di mo nang papalian di agliog ngayon mo nga. Tapos nagamayan mo yung dati sa katuig din. Yeah? Diyos os mo yung dati sa katuig. Balik mo pagkakuan, tagamay. Kaus-us na yun ha. Oo. Ang imo mo kung kuando ani? Suri ka ma'am. Ayan lang, ayan. Magda ko dali? Aw. Hindi na ka ma-senior pa. Usos gamay ma'am. Usos gamay ho. Samot kay kakasa din. Ganito sa Tubo na ko, maubo ako ng uniform. Hindi sa pagdili sa kuwan ma'am. Lakadit lang, mura binira. Ay, ni ba? Ano ka no? Ino na po kaniya din, kung mapirahan na yun na. Nagbulog ko. Mana imo timotelo ni sa tuban ba? Kanahumok lang. Topong ba sa ilang kasli dahil ni kumana na. Wala pa na. Sabi niya ako, kado. Ano? Hindi mo maklaro ka. Wait lang, kaya kapit pa na ulit. Ayaw niya i-straight mo guys. Ano lang, i-straight tayo. Okay na, ito kami lang dito. Alam, bakit niya na, wait lang, bakit ka rin? Ang lights ako, Down lang, down lang Kani, siya. kani, Hindi siya kani, sakit. kani. Ano, masamot ko kasakit o diya, kakulit lang. Hindi mamove. Maipit man siya. Kanadiya, iyan ko. Pawira sa ko. Pawira, pang kuwasan ng... Man akong diri. Na-injured din na bustak na rin. Wala ko na busta. Na-force na gina ko siya upuan. Ayaw ka po? Pangusog diri mama. Diri ayaw mo diri pangusog, humok lang. Diri ra? Ay pangusog diri, humok lang yun, humok lang. Humok lang. One more. Okay. Last one, isa ay pangusog. Eh, di ba ay wala kang sakit. One more, humok lang yun. Okay. Lingkod sa lingkod sa Lingkod sa diri. Ana sa ihinapit sa kadiri. Pamiro ko itong dira. Nice, ano? Oh. Taas-taas na lang yun. Asa O sakit niya po. Sakit lang Sige siya. lang, sige lang, wala pa ba? Okay, pagkanan. Wala pa ba? Ipag, ko na ba na ako na ba siya improvement sa kabira? Pero, ato muna, lagi na siya Ano ka. ko siya, o ka siya kay Ana. Kay Ana lang, pero Sige lang, yato pa ng Pwede kuno. na layo mo dito kanina. Dali pa ka mo. Imo na Sige lang, yato pa ng kuno. Sige, balik. dire. Wala pa, ikuanan pa niya first pa to. Di-preach, di-mission pa rin, balik rin. I-measure. Ha? Ang pulse lang, no? Kung siya daw. Pulse. Sige, diraw siya na kung dinhe, kaya ron, tama niya sa sakral ng kaswari. Bigyan mo kita ito. Dayon, tani mama, yung mga spine naman, yung nabutok ng mga ano siya. Hindi ko tingala. Nasa pain gamay, gamay ko sa iyo. Ulira mo ulit po siya. First time na naman ito. Wala, hinayon dali siya, ma'am. Basta rin ang bawas. Siya na daw. Ilisan mo ang bigyan daw niya. Apo niya ulo, ma'am. Ay, pangusog yung tiyan, ma'am. Ay, siya pag-ay, ay natawid pulsa. Okay? Ang shoulder, ay pangusog. Dikit yung ibon. Dikit ka, dikit. Ay, kakay mo nila. Okay? Hawat ang karoon sa ibon nila. Inhale, exhale, exhale. Inhale, exhale. Exhale. Good. Dito. Okay. Last one. Long. Ay, pangusog. Buka lang ba? Inhale, exhale. Ano daw babalik? Buka. Adit. Nagbinat ako ko. Nabina? Hindi na tumuka. Tanak. Bigyan mo final ko lang. Split ka nang daw. Tapos final. Oh, katong kawang. Spine din ang tirada sa Cairo, no? Okay na ito mga buko. Nakasa ka ba ito gawin? Bilang tayo.
stress sa imuhang dalunggan kay Okay siya na ito. Kasi may ito. Ilang Sunday sige ra po sila Sunday. Okay. Sakay na mo kayo. Ito yung kuwan mo yung... Soon. Suot mo kayo ma-organize ito yung magawas. Dami ang nagdadaya nila ko na to. Aksan ka kilit. Ay, kaya mo niya. Muk lang, ayaw ka tayo siya. Ano yan? Muk lang. Oh, okay mo ito. Pili mo? Diba ka ito? Ito kayo na siya nagbuhat. May mga panuhot. Hi guys, you're wearing again your favorite shirt of jacket. Is it still Kawira balik there? mo. Bako. Still cold? Yay! She's fighting me. Awit siya balik tayo, ha? Ako, ginoo. Awit din siya, yung isa na hawit din. Ayaw pang usok din, ha? Oh, diyan na sa taas din, ayun na, ayun mo din, ha? Ayun lang siya, matawag din siya din. Ayun mo pa? Okay. Ay, hulog ka din. Hulog na lang ko. Gamay lang lang, buhay na. Gamay lang, stretch siya natin kami, ha? Stretch right. Sino gan? Sino ang mamati mo? Gamay lang. Stretch natin kami, ha? Ina lang ang sakit, ha? Ina lang. Balik ang kuya, kay sakit na inig balik. Nanglan na siya ginano. Mabapiti ka, Hindi ko na siya mayroon ano yun. Dili ko kapiti. Ma'am? Dili ka piti. Lahat po rin ako sa ma'am. Malay ko na ako. Dili ko ka outing. Ay, Kuhaan ko sa outing ako naman, pero sa Sambong Cadilson, ako may kanang asesor o instructor sa pista sa massage therapy sa una. massage therapy. Ito lang ang gawas, hindi ko assistant sa doktor sa chiropractor. Dahil gusto nila ko ganyan dito. Like this. Hindi pa na siya pwede o ganang Okay. anong tanaw ka. Kukuman na one. Gamay lang ma'am, gamay lang. Ha? Gamay lang. Kasi hindi na akong sakit kayo. Sakit? Sakit? Kaya natulira ito yung siya. Ano lang. Ako mo lang. Ito lang siya. Ito ano? Lumiya to eh. Hindi na siya kinanglat sa akin yung mayo. Eh, Auto din, nakapito din. Oo, kato lagi. Hindi na ko sumang. Okay, nakapit ka na ba? sakit mo ma'am. Pagbira. Relax lang. Ngayon, balik ka din gabi po ngayon. Ha? Nagluto na ka? Napapakta ka? Kana bitaw yun. Hindi ka pwede magsigig ko na naman kay bugnaw mo, ang ugat mo ko diri gud musik pa naman dito. Ano tawag Chilas niyo? from the skin. Ha, pagkuan na oh. Alam, ako na ako. Ya. Bawal na naman niya. Okay na ko, te. Oo. Ha? Okay na? Uy, napaikuan. Mana, oy. Bilisig. Dili ka naman. Dili sa dili. Dapat buhok eh. Lupad akong buhok. Ako malingi. Aminawat ko kami sakit pa. Sakit? Hindi man. Ikas? Sakit? Wala ka po. Balik ka pa rin. Kaya pa sakit. Tanaw siya ng lang. Kasi sa gamay ko. Ayun ako. Dikit lang yung mga ipon, ma'am. Ay pakay mong dila. Ay na siya ginawa. Relax na kayo. Relax. Napay, nagutok ko anak. Wala na. Pero, Ito na. yan. Ano ko? Ah. Maganda rin yung mga style pero tungkol kay first time nimo, hindi ka pati ka balakanan kay bukan man. Sabihin, maulan ka ba? Imong kamot, okay na. Imong tiin, okay na. So okay na. Yes. Hindi mo, pala ka po ano kung Rizal? Hindi ko na. Ikaw. Mabend the fruit. Kasi ano ako ng gamit? Dili sila sa meeting mo. Wala Ako ko kay sakit. doktor, hindi ko na ko tikong sige pa siya ano siya trabaho. Sakit ko to. Ah, sakit Para na. pagkain sa Kani siya do arthritis ni siya. Hindi ba ang problema dito na ko ma'am kanang May blood? una sa gawas sa high blood kanang may sa asthmatic, dahil kanang kung sa iso ko binawa ba kanang sa Asmarge. Nara ba ni siya ikuan? si tasing mo sir Na. opera Ah, wala na. wala opera. Ah, magana na yung inda. Ano ba?
Stay sanitizer. Okay na tayo po. Di ba ko ano alcohol? Kaya kita Next mo, natin, ay iwan kita mo hato mo. Ouch! Ay, Suot mo yung tawag mo. Suot. Kuan mo yung lugar mo. Lumo na mo yung Paano Tapos ka direct. No. Yung tulog mo yung siya tubig. Ang dalit ka makalit. Yan ang siya kami siya direct. Butang mo siya kasi mo. So, yan hana mo siya kay suot mo siya ng tulog. Hana na siya hantod. Bugawas nito. Kay kanya itong muscle o gabi kuan muscle nga makabati siya ganun init bukat mo siya. So nasa itong yang nerves o bukat buto. Flowing ito sa kuan. Ikaw, te? Ha? Isa mo ko. Dire sa kasi dapat sa dire sa Kulong, kulong. Reklamo ni mo, sir. So to kuan na niya, wala na kuan na niya cultural alignment ni kasi. Wala na. Wala po na tennis road. Ah, dadudula pa ni si sir. Oh, tennis Oh, road. ibli ba ni? Sige go, anain lang go. Hiking. Hindi ko pasahin go. Yan na. Hiking. Basta high blood bitaw mo, balikan high blood. High blood bitaw mo sir. High blood mo, maligo mo. Ayaw yun iligo ka rin sa ulo ng bason. Dapat sa data, magsugod, yung lawas. Ay kung dili mo ko rin mong kuwan ka, pressure mo, saka dito. Una ko ba nga sa shower, makuha na, murag mga mas strong bitaw. Kaya tungkol sa pressure sa mong dugo, high blood pa ka dili. Buto mo ng ugat ko, sa ulo. Kaya kung magpamasahe mo, matayo kayo na ha. Tayo pressure tayo dyan eh. Sa pa, dali sa likod, pauna siya yaro ng pressure siya dugo, hindi bigyan sulo. Kaya ko yan. Oh, si Papa. Baby ba pa tayo? 120 over 70. 120 over 70. Then, ang susunod tayo, 103 over 73, over 26 over 73. Ang tayo pipili, Lolo. Ngayon, ano? Kaduha. Bakuro mo ni. 116 over 77. Lupig yung BP ni Papa, no? Tinta na, no? Oh. 116 over 70. BP na mo. Ah, talaga